Hello there! My name is SpiderDan and this is my 20 years Spider-Man costume retrospective! Let's go! Okay, so 20 years. 20 years ko nang ginagawa itong pagsa-Spider-Man ko. 2 dekada. Mantakin mo yun? Nung nagsimula akong mag-Spider-Man, may baby nun na ngayon ay isang fully grown adult na maaaring nagtatrabaho na. At baby pa siya nun nung una kong sinuot yung Spider-Man costume. So 2 dekada, ginawa ko yun nung December 1999. Mamaya madadaanan natin yung storya na yun. Pero nandito ako para isa-isahin ko yung bawat milestone ng aking pagsa-Spider-Man costume magmula 1999 hanggang sa taong kasalukuyan. To celebrate na rin my 20 years of cosplaying Spider-Man. Actually, my 20 years of cosplaying in general. Let's begin! Pero bago tayo mag-begin, mag-start muna tayo sa taong 1986. This little boy is me nung aking fourth birthday. So, typical naman yun para isang little boy na bibihisan ng kanyang parents sa kanyang birthday into a superhero character. This is positively 1986 and this is my first ever Spider-Man costume. Pero syempre, hindi yan counted kasi hindi yan yung tuloy-tuloy akong nag-cosplay. Okay, so move tayo to 1999. Ang taon kung saan ako ay unang nagsuot ng Spider-Man costume. For what? For a school requirement. So, maraming beses ko na itong nakwento pero kukwento ko siya ulit. Ako ay isang fine arts student noong 1999 at kilala ang fine arts ng UP na nagpa-participate ng bonggang-bongga sa UP Lantern Parade. So, kami na mga freshmen, ni-require kami ng aming professor na sumali kayo sa UP Lantern Parade. Yung ibang classroom, gumawa sila ng mga giant parade floats. Pero, nagkataon sa class namin, iba yung trip ng prof namin. Mag-costume kayo ng iba't ibang mga icons, ng iba't ibang mga genre, or iba't ibang mga cultures, or iba't ibang mga interests. So, yung ibang mga klase, napili nila na mag-costume ng cartoon characters, which is Ghostbusters. This guy naman, horror character siya. So, Predator. This guy naman, video games. So, si Sub-Zero. Siyempre, ako, inagaw ko na kagad yung comics. Yung superhero comics. Napili kong obviously, mag-Spider-Man. Pero bakit si Spider-Man? Bakit hindi si Batman? Bakit hindi si Superman? Kasi, it's because of this magazine. Wizard Magazine, issue number 93. So, ang Wizard ay isang feature magazine at fini-feature nito ang iba't ibang mga sikat na comics during that time. So, may mga Marvel comics, may mga DC comics, may mga Image comics, at iba-iba pang mga news tungkol sa comics at sa mundo ng pag-comics. There is one particular interview in this issue na sobrang na-mesmerize ako. Hindi ko mahanap. Yun. So, the Wizard Q&A. Sino ang interview? Si Spider-Man. Sabi dito, meet the mystery man in the Spidey suit that Marvel doesn't want you to know about. The real Spider-Man. So, in-interview nila dito, yung guy na nagko-costume ng Spider-Man since the 1970s. The official Marvel Spider-Man guy. So, pag may event si Marvel or pag may appearance sa kailangan may magpakita ng Spider-Man or a guy in a Spider-Man costume, obviously an actor and a stuntman, siya ang pinapadala nila. Ang nakakatuwa dito sa interview na ito, hindi ni-reveal yung tunay niyang muka at yung tunay niyang pangalan. Protocol nila yon, bawal na malaman kung sino siya. So, never ni-reveal. So, nilagay na lang nila, real name, Peter Parker. Kinuwento dito ni Peter Parker yung mga adventures niya since the 1970s up to the present time, nung panahon na yon, yung mga pinagagawa niya, mga kakulitan, mga appearances niya, mga experiences niya, mga taong na-meet niya. Nakapunta na siya sa White House, ang dami niyang na-meet na artista, lumabas siya sa iba't ibang mga commercials, meron pa siyang commercial na lumabas sa Tokyo, etc. etc. So, na-inspire ako sa kanyang adventure. Parang sabi ko, at one point in my life, gusto kong maging parang siya.
Therefore, nung nagkaroon ng pagkakataon na mag-portray ng isang costume comic book character, si Spider-Man agad yung naisip ko because of this interview. Because na-inspire ako kay official Spider-Man ni Marvel. And, official class requirement siya. So, okay lang na gastusan ko. Okay lang na patulong ako sa mom ko na magpagawa ng costume. Kasi, school requirement naman siya and supposed to be graded siya. So, okay lang. So, ayun, pinagtulungan ito namin ng mami ko. Bumili kami ng iba't ibang mga leotards, mga pulang gloves, pulang bonnet, pulang medyas, tapos pina-assemble namin yun sa neighborhood sastre. Hindi ko na maalala yung pangalan ni ate, pero salamat sa kanya, binuo niya kahit mahirap buuin yung costume ng Spider-Man eh. So nagdala pa kami ng action figure noon para yun yung papagkopyahan niya. Tapos bumili kami ng textile paint na kulay itim para pinturahan ko yung webs. Tapos dahil 90s ito, so ito yung panahon na ang laki-laki talaga ng mata ni Spider-Man. So ganyan yung naging itsura ng mask, giant yung eyes. Naisip ko mag-work siguro na silver na metallic cellophane yung material for the lens. Kasi pagka pinatong mo naman sa mata yun, may makikita ka, may maaninag ka pang image, so hindi ka totally bulag. And so dumating na nga yung gabi at nasuot ko na siya finally. Yung mga problema ko noon, na-realize ko, hindi pala mag-work yung ganong klaseng material for the eye. So, I had to make a tiny hole para makakita ako. Pero patok siya. Ang daming mga taong natuwa, ang daming mga batang lumapit. Although, hindi pa uso yung mga pa-picture noon. Obviously, ang dami ko rin pictures yung panahon na yun. So, this is the first night, December of 1999. I can't remember the exact date. Pero, the Lantern Parade, the UP Lantern Parade of that year was the moment that I first officially became SpiderDan. So next is 2001. So tumigil ba ako? Hindi. Tuloy-tuloy ako nag-Spider-Man. Kasi nabitin ako nung Lantern Parade. Parang gusto ko pa mag-costume ulit. Tapos nakakatawa pa nun, pagbalik namin nung January after the Christmas vacation, sinabi nung prof namin na ay, hindi naman pala graded yun. Binawi niya, yung promise niya na graded yun. Anyway, sige fine, okay lang. Nabitin din naman ako. So, every time merong mini event, or minsan wala lang talaga, bigla na lang ako magko-costume sa campus. Bigla na lang akong mag-Spider-Man. And, although medyo parang baliw siya pakinggan ngayon, somehow encourage siya sa college namin na kumbaga mag-explore, mang-trip, hindi ka naman nakakagulo, hindi ka naman nakaka-istorbo. Nag-express ka lang naman ng yung artistry, whatever. So parang tolerated naman yung pagkaganon ko. At eventually nasanay na yung mga tao na every time may something sa school, may it be a small event or a freshman night, nandun si Spider-Man. Bigla na lang nandun si Spider-Man. Pero ang isa pang factor kung bakit tuloy-tuloy ako nag-Spider-Man na umabot nga hanggang sa next 2 years, dahil nasa 2001 na tayo, is this. Okay, backstory. Freshman night nun. Second year kami. Natapos na namin yung freshman year namin and may papasok na ng mga bagong freshman. Nagbuo kami ng banda kasi excited kami na mag-perform sa freshman night. Mapakita namin na, oy, kami yung mga cool dito kasi kami yung banda. So, nagbuo kami ng banda and that band eventually became the Kiko Machine Band. Pero iba pa yung pangalan namin nun. Tapos, syempre, yun lang naman yung usapan buo tayong banda, tugtog tayo. Pero ako, meron nga akong rule na every time may event sa college, and the freshman night, the fresh meet is an event. So therefore, dapat naka-Spider-Man ako. And sila naman, okay lang naman sa kanila na naka-Spider-Man ako sa tugtog namin, sa stage. So ayun, tugtog kami, naka-Spider-Man ako. Eh di, kahit walang kwenta yung tugtog namin, hindi ko maalala na maganda yung pinagagawa namin nun. I don't think so. Pero na-catch namin yung attention ng mga tao. Siguro dahil nakakatawa yung mga pinagagawa namin. And at the same time, merong Spider-Man sa stage. So okay. Pero the next few gigs that we performed in, syempre siguro nakakuha kami ng iba pang mga gigs. Tinry kong wag mag-Spider-Man kasi hindi naman talaga part yun ng plano Yung original plano is normal ako. Somehow medyo flop or walang pumapansin sa amin. And na-feel namin na parang bitin kasi yung first ever gig namin was well received. So medyo na-spoil kami kumbaga.
So, hinahanap-hanap namin ulit yun. And the major thing na nawala is yung hindi ko nakapag-Spider-Man. So, the moment na binalik ko ang pag-Spider-Man, doon bumalik ulit yung attention namin na nakukuha. Even though hindi naman nila kilala yung mga kanta namin at bagong bata kami. Nakakuha kami ng audience and we got the audience attention dahil kay Spider-Man na nagbe-base. So, naging synonymous yung pagsa-Spider-Man ko sa bandang Kiko Machine at hindi ko na siya maalis. Therefore, and this will go on after 2001 hanggang umabot ng 2002, eto, nagsa-Spider-Man pa rin ako. So, that 2001 was a photo ng Lantern Parade nun. Obviously, parang naging tradisyon na rin sa akin na dapat mag-Spider-Man ako pag Lantern Parade. And then, this 2002 naman is another Lantern Parade. Kung mapansin mo, yung mga materials na sinuot ko from the 1999 Lantern Parade, some parts of it still survived. Pero may mga iba naman na kumupas na, so I had to replace it. Like, yung mask, hindi ko na ginagamit yung giant eyes from the 1999. Alam ko kasi napunit din yun eventually. Tapos, ginamit ko ng 2001 yung mask and then inulit ko rin siya ng 2002. Pero yung body naman, kumupas na rin siguro after ng 2001. So, by the time na pumasok yung 2002, iba na ulit. Pero same style na na papagawa doon kay Ate Sastre. Hahanap lang kami ng mga random leotards or mga aerobics wear na pwedeng gawing Spider-Man costume. So, yun lang ginagawa ko nun. Tapos, pipinturahan ko lang ng textile paint na kulay itim yung mga webs. Happy na kami nun. This is my 2002 costume hanggang umabot na sa 2005. So, okay, bakit ako may paniking wings? Bakit ako may bat wings? 2005 was the year when we decided sa Kiko Machine na magseryoso na talaga sa pagbabanda. I guess graduated na kami nito. Unang taon namin na pagtatrabaho and nagkaroon kami ng extra time na talaga to take the band seriously. And this was the year that we finally released our first album. So, tuloy-tuloy yung pagigigs ni Spider-Man, ni SpiderDan sa Kiko Machine. So, that other photo, yung walang bat wings, yan yung itsura ko nung Pulp SummerSlam nung 2005. I think bago din yung costume na yan. Hindi ko lang sure kung top to bottom bago. Pero, kumupas na rin yung mga 2002 and earlier na versions. So, nagpagawa na rin ako ng completely new yata, except for the mask. Yata. Pero, dahil nga tuloy-tuloy na yung aming pagigig, nagkaroon kami ng parang re-evaluation ng aming banda na bakit ba kami nagaganito? Bakit ganito yung mga antics namin? Bakit ganito yung mga kanta namin? So ako personally, internally, nag-look back ako sa high school days ko kung saan nakikinig ako ng Kiss, ng bandang Kiss at idol na idol ko ang bassist nila na si Gene Simmons. At yung philosophy ng bandang Kiss and many other bands is hindi ka lang makikinig. Musician sila, oo, so papakinggan mo sila. Pero they're also performers. So there has to be some sort of stage presence and a visual thing that goes on in their persona on the stage para panoorin din ng tao, hindi lang basta pakinggan. So therefore, yung mga kabanda ko, nagkaroon din sila ng costume, red jumpsuit na may mga palamuti na mga patches, parang naging visual handle namin yon. But still, Spider-Man pa rin ako. Pero dinagdag ko itong Batwings in honor of Gene Simmons nga na Batwing siya. Pero in-explain ko na lang na hindi, yan din yung underarm webbing na famously dinodrawing ni Steve Ditko sa kanyang mga Spider-Man comics. So, a little bit of both. And syempre, ang saya tumugtog na na para kang si Gene Simmons na habang nagbe-bass ka bigla kang gano'n. So, ito yun. So, ito naman, 2006, the band is still going strong. Tuloy-tuloy yung mga gigs namin. Marami na kami mga napuntahan ng mga provinces at mga iba't ibang appearances. Tapos, eventually, magsasawa ka rin eh. Parang Spider-Man pa rin. So, you'll tend to experiment na lang. Tiningnan ko ulit yung mga lumang comics. Tapos may mga certain times na dinodrawing ni Steve Ditko. At ng iba pang mga artist siguro, yung blue sa costume ni Spider-Man into black. Siguro for dramatic effect or maaring artistic license. Pero in-interpret ko yon as another possible costume design para maiba naman. So,
Ito na, red and black naman. So, naunahan ko si Tom Holland sa Far From Home, kasi red and black na ako noon pa mang 2006. So, this is a photo of me performing. Ayan yung bass guitar ko, nabuhat-buhat ko. And in my red and black. Tapos, meron pa rin yan na underarm webbing. Hindi na nawala yung nag-Gene Simmons ako sa stage. So, 2006. Eventually, not all things will last forever. Nagkaroon kami ng mga disagreements. And then, finally, nag-disband ang Kiko Machine. It was year 2008. And I was kinda broken-hearted, devastated. And this was the time na na-discover ko yung cosplay. Pero actually, it's less of a discover, more of a rediscovery. Kasi, atras tayo ng 2003, naka-attend na ako ng first kong comic convention. It was the Philbar's 25th anniversary. And somehow, nahila ako na, sumali ka sa cosplay competition. So, hindi ko siya sineryoso, pero kasama ako sa mga cosplayers na sumali sa cosplay competition, that event, 2003. And then, at some point in 2006, actually, meron akong video of that, is nag-attend ako ng Philippine Toy-Con. Pero I never considered myself a cosplayer back then. Kasi nga, ang cosplay para sa akin nun, ay mga anime lang yan, mga manga, mga Japanese characters. Konti lang yung nakikita ko na nagsusuot. Or, in fact, halos wala nga ako nakita na nagsusuot ng mga comic book characters, Marvel or DC characters. Halos wala. At parang feeling ko, hindi ko yan mundo sa gig ako nagko-costume Pero ito na nga, 2008, nag-disband ng Kiko Machine. Hinahanap-hanap ko yung venue ko ng pagko-costume at nawala na nga yung pagko-costume ko sa mga gigs. So, binalikan ko ngayon si cosplay. Hindi si Spider-Man yung una kong sinuot sa cosplay. Si Joker talaga. This was 2008, height ng popularity ng The Dark Knight. So, si Joker na Heath Ledger version yung sinusuot ko nung mga unang days ko ng pagsiseryoso ko sa pagko-cosplay. So, umaten na talaga ako ng mga cosplay conventions with the intention of joining the competitions. Pero this particular costume, si Zombie Spider-Man from the series Marvel Zombies, is some sort of purging for me. Kasi, kung papansin mo, ito rin yung Kiko Machine blue and red costume ko. Medyo kumupas na siya. Tapos, parang nagkaroon ako ng madramang pagre-release na tapos na yung Kiko Machine. So, sisirain ko siya ng konti. Tapos, gagawin kong zombie version. Na parang nabuhay ulit mula sa pagkamatay si SpiderDan ng Kiko Machine. At eto ngayon, buhay na ulit siya pero zombie na lang siya. Or some shit like that. And somehow, nanalo siya. Nanalo siya ng best villain sa isang cosplay competition. And during that day, ang dami ko ring na-meet ng mga tao, ang dami ko nakaling kaibigan na sa cosplay scene, na hanggang ngayon, kaibigan ko pa rin. So that was my 2008 Marvel Zombie costume. So lumipas ng 2008, 2009, nire-reuse ko lang yung iba ko pang Spider-Man costume, yung iba kong Kiko Machine na sinuot, like yung red and black. Pero pagdating ng 2010, na-realize ko, kailangan ko na magpagawa ng bago. Medyo napapansin na ng mga tao na lasog-lasog yung costume ko. Kasi nga, ginagamit ko siya sa Kiko Machine sa gabi. And halos every other night may mga tugtog kami. So talagang laspag siya. At the same time, hindi mo naman habol nun yung accuracy So natuwa ako na balikan ulit yung pag-paint using textile paint, at yung pagbuo ng costume. And this time, medyo mas professional na siya. Pero yung guy na nasa likod niya, yun yung Peter Parker costume ko. So, suot ko na itong Spider-Man costume na ito sa ilalim. Tapos, meron akong ginupit na mask na Peter Parker from the comics. So, suot ko siya. And then, meron akong suot na costume na madaling tanggalin. So, meron siyang mga velcro na pag hinila mong ganun, in-unravel mo ng ganun, tanggal agad. So, sinama ko yun, yung Peter Parker na nasa likod. Pero ito talaga yung naging main Spider-Man costume ko 2010 onwards. So, lumipas ang ilang taon, talagang tinuloy-tuloy ko na yung pagko-cosplay. Madami-dami na rin yung mga naging bagong characters sa pinortray ko. Pero during December of 2011, nakakita ako ng, oh my God, yung Spider-Man costume niya. During that time, sobrang superb, sobrang ganda. Sino yun? So, tinry ko siyang i-search. At nalaman ko siya ay si Kino Kaoru. So, kinausap ko siya na pwede bang magpa-commission ng costume na kagaya ng suot mo. Yung suot niyang costume is almost accurate to the upcoming
Amazing Spider-Man movie na ipapalabas ng 2012. So, December 2011 pa lang, meron nang nagko-cosplay ng Amazing Spider-Man ni Andrew Garfield. Hindi pa lumalabas. At take note, this was during the time na wala pang gumagawa ng mga suit patterns, wala kang mada-download or mabibili online na mga patterns na ipapaprint. Talagang mano-mano ito. So, ganun yung talent ni Kino Kaoru at ng kanyang then girlfriend na ngayon, wife na si Monet Salas, ng costume na titingnan lang nila, makikisa nila kung paano gagawin. So, old school method of making costumes. Talagang pag-aaralan mo lang, titingnan mo lang talaga, kuha mo na. And tuwang-tuwa ako kasi, oh my God, kuhang-kuha niya. So, kinontak ko nga siya, kinausap ko siya, and pumayag siya. So, pasok ang 2012. Saktong-sakto. Di ba nga, nag-disband ang Kiko Machine noong 2008. Nagkaroon kami ng proper reunion ng 2012. So, meron akong bagong costume na isusuot. And this was my first Kino Kaoru costume. This is the Amazing Spider-Man costume. At nakakatawa kasi, kung mapapansin mo yung stunt suit ni Andrew Garfield, habang sinushoot niya yung mga scenes niya, Spider-Man, parang meron silang weird na decision na lagyan ng shadow or dark spot yung crotch area. And sinama namin yun. Although, looking back, parang wrong decide siya kasi parang mukha akong laging naihi sa brief ko kasi may parang basa na part sa crotch area. Okay, so yan yung Amazing Spider-Man. This guy naman is my second zombie Spider-Man. This was the year na naging active ako sa Outbreak Manila, yung zombie run or zombie race, kung saan sasali ka doon, hahabulin ka ng mga zombies, tapos i-finish mo yung 3K, 5K, 10K na run. Pero the whole time, hinahabol ka lang ng zombies. Ayoko sumali doon sa mismong part ng runners. Sumali ako sa part ng nangahabol, which is the zombies. Yung original costume ko noon is a Thriller, Michael Jackson. Pero yung sumunod na version nito, which happened in Enchanted Kingdom, gumawa ako ng second version ko ng Zombie Spider-Man. Dahil by this time, kumupas na rin yung tatagalias ko na Spider-Man from 2010. So, sinira ko na din siya and ginamit ko siya into my new Zombie Spider-Man. So, it's this guy. Okay, so that's my Spider-Man of 2012. O 2013, my God, sunod-sunod na. Iba't ibang version naman. Kung dati, kontento na ako sa isang costume for the entire year. Hindi. Ngayon, tara, gawa tayo ng iba pang mga costume. So, isa-isay natin. This guy on top is Superior Spider-Man. So, kasi kakalabas lang nun yung comic ng Superior Spider-Man. So, nagpagawa ko kay Kino. Gayahin mo tong bagong costume ni Spider-Man kung saan sabihan siya ni Doc Ock. Yun yung story nun. So, gumawa ako ng Superior Spider-Man. And this guy naman, obviously, is the Miles Morales Spider-Man. Matagal na akong sinasabihan ng mga tao na, "Hoy Dan, kamukha mo yung bagong Spider-Man." Yung Miles Morales na version. So, i-cosplay mo siya. And it took me a few years and then, here we are. And ang nakakatuwa sa kanya, pwede ko siyang i-cosplay ng walang maskara dahil supposed to be nga kamukha ko pa rin siya. So, ito yung photo na ginagamit ko ngayon. Unmasked. So, that was 2013 pa rin. And then, that other guy is the version 2 of my Amazing Spider-Man. Kino Kaoru pa rin. Napag-usapan namin na na gumawa tayo ng mas improved pa na version. Dito na nagsisimula na magkaroon ng mga iba't ibang techniques ng paggawa ng Spider-Man costume, like using puffy paint and following patterns. So meron na kaming mas accurate siguro na pagkokopyahan. Siyempre lumabas na yung movie nun by then. A year ago na siya pinalabas. So, mas aware na kami kung ano yung mas proper na itsura ni Amazing Spider-Man. So, ito yung kinalabasan nun. Medyo naging favorite ko rin itong costume na ito for a while. Daming events ko siya sinuot since then. And lastly, this guy na lasog-lasog is obviously still my zombie Spider-Man costume kasi nagkaroon ulit ng bagong Outbreak Manila. Pero during this time, Outbreak missions na siya. Hindi na siya basta run. Meron na siya mga challenges na ginagawa. Pero, yun nga, nasa zombie side pa rin ako. So, nire-use ko ulit si Zombie Spider-Man, pero may konting improvements ako. Parang malaki na yung eyes, malaki na yung lens, tapos mas improved na yung makeup. In fact, yung dati nga, hindi yan makeup eh. Yung previous na versions ni Zombie Spider-Man, latex mask. Feeling ko mas maganda yung
pagkakaportray ko ng isang zombie kung makeup yung gagamitin, kung totoong facial expressions ko yung makikita. So, this is my version 3 of Zombie Spider-Man. So, that's my 2013 Spider-Man costumes. Okay, dako tayo ngayon sa 2014, and this beauty is my only costume during that year. It was the year of Amazing Spider-Man 2. Ngayon, alam naman natin na medyo hindi naman sobrang nag-flop, pero critically napangitan yung mga tao sa movie na ito. Pero back then, sobrang excited lahat ng tao at lahat ng Spider-Man fan sa Amazing Spider-Man 2. So again, pioneer na naman si Kino. Siya na naman yung unang may bagong costume. And syempre, ako yung unang nakapila na magpagawa sa kanya ng sarili ko namang na Amazing Spider-Man costume. Amazing Spider-Man 2 na costume. And this is the product. This is also the first time na nag-facial ako sa ilalim ng mask. This is also one of my favorite and longest running costumes. Kasi since 2014, up to this year, ginagamit-gamit ko pa rin siya. Isa sa mga pinakamatibay ko naging costume, isa sa mga pinaka-enjoy isuot. So, needless to say, favorite ko itong Amazing Spider-Man 2 na costume. So, this is my 2014 Spider-Man costume. Ito naman yung aking 2015 costumes. Actually, isa lang dyan talaga yung bago eh. This guy, si Spider-Punk. Yung naka-tuxedo sa likod and yung nakasalamin na guy. Yun pa rin yung 2014 ko na Spider-Man, si Amazing Spider-Man 2. Pero, nag-trip lang ako na what if i-portray ko yung drawing ni Todd McFarlane na naka-tuxedo siya. So, that's that guy. And then, isang Halloween naman, naisipan ko na I'll go as Andrew Garfield. So, first time kong nag-Peter Parker in public. So, sa ilalim, suot ko yung Amazing Spider-Man 2. Then, meron akong glasses. And then, I got a wig na yung pinakamalapit na makikita kong kabuhok ni Andrew Garfield na Peter Parker. So, yun yung suot ko nun. Pero this one, this Spider-Punk, again by Kino Kaoru, is based on the fan art of Miguel Mercado. Hindi siya accurate dun sa comics, pero ang kamukha niya talaga is yung fan art ni Miguel Mercado, kung saan ginawa niyang malatartan pattern yung webs. Kasi yung drawing na webs sa comics, kung saan pinanggalingan si Spider-Punk, ordinaryong webs lang. Like, Spider-Man lang na ordinaryo na nilagyan ng spike sa ulo. Pero, he went further with his design, Miguel went further with his design to make it na mas punk pa. So, gawin nating mas punk pa. Pinasuot siya ng leather jacket as opposed to the maong jacket na suot dun sa comics na walang sleeve. Yung kanya, long sleeve. Tapos, ito ang tartan pattern na naka-incorporate sa kanyang webs na design. So, sobrang ganda nitong design na ito. Enough na nagpa-commission ako kay Kino na gawan mo ako ng ganyan. This was also the year na nagkaroon kami ng isa pang Kiko Machine reunion. And syempre, ito yung suot ko. So na-experience ko na tumugtog talaga sa isang actual band setup and suot ko si Spider-Punk. Napaka-perfect. So that's my 2015. 2016 naman, isa lang din yung bago kong costume. Pero big deal din ito. Kasi 2016, finally dumating na sa Marvel Cinematic Universe si Spider-Man. And this is his costume. So nung unang lumabas yung Civil War trailer kung saan nag-appear si Spider-Man at ninakaw niya yung shield ni Captain America, sinabi niya, "Hey everyone, dapat ma-portray ito sa cosplay." And guess who yung nauna na mag-cosplay nito? Siyempre, si Kino Kaoru. And ako na naman ulit yung isa sa mga unang nakapila sa kanya na magpagawa ng Civil War Spider-Man MCU costume. So, si Tom Holland na ito. So, ito yung una kong version. Pero somehow nagka-problema kami sa tela and sa printing at kumupas siya ng mabilisan. So, the following year, I had to commission version 2. So, this is my 2016 Spider-Man and dako tayo sa 2017. Dahil ng 2017 naman is the first solo movie of this new version of Spider-Man, the Spider-Man of the MCU, Tom Holland, Spider-Man Homecoming. So, gumawa si Kino ng mas improved at mas matibay na version na magagamit ko ng 2017 and the years later. So, isa rin ito sa mga longest running kong costumes kasi hanggang ngayon ginagamit ko pa rin siya. Yung guy naman sa likod is just a Superman version of Spider-Man Homecoming kasi kami sa Spider-Verse nanood kami ng Justice League on that year. So,
So, ang tema namin is mga Spider-Man cosplayers kami na nagko-cosplay ng mga Justice League characters. So, nirepurpose ko siya. Pero this guy is also one of my favorite costumes from Kino. One of the most memorable versions of Spider-Man. The Japanese Spider-Man. Si Spider-Man. So, finally, nag-decide kami na tara, gawa na tayo ng version ng Spider-Man. So, mas simple yung kanyang web patterns. Pero, hindi pwedeng mawala yung spider bracelet and yung mga karate moves ni Spider-Man. So, this is my 2017 Spider-Man costumes. So, ito na. Nandito na tayo sa nakaraang taong 2018. At ito, yung mga naging Spider-Man costumes ko. This was a big year for Spider-Man fandom. This was the year of Infinity War. This was the year of the Spider-Man PlayStation game. This was the year of the Venom movie. And most especially, the greatest animated movie of all time, probably. Spider-Man Into the Spider-Verse. So, grabe itong taon na ito sa Spider-Man fandom. So, dapat, grabe din yung pagka-costume ko. So, these are my costumes of 2018. Matagal ko na rin kino-cosplay si Stan Lee. So, meron akong Stan Lee na Spider-Man version na a few months later, naging canon sa comics na lumabas sa Spider-Geddon. Sa background, nandun isa sa mga alternate reality spiders kamukha ni Stan Lee. So, naunahan ko pa yung comics na version. Ito namang mga nasa gitna ay dalawang characters from that amazing movie called Spider-Man Into the Spider-Verse. So, pangalawang Miles Morales ko na costume since 2013. So, ito na yung 2018 version ko, yung Miles Morales na movie version. Siyempre with matching jacket and shorts and yung hood and yung Nike na shoes. So, most of the costume was still from Kino Kaoru. And then, this one naman, isang beses ko lang ginawa, is yung Peter B. Parker na version. And for the first time, pwede kong ilabas yung chan ko na malaki. Hindi ko kailangang i-stomach in dahil ganun nga yung itsura ni Peter B. Parker doon sa movie na yun. May kalakihan yung chan. So, edi sakto. Nirepurpose ko yung dati kong 2013 na Superior Spider-Man dahil naluma na rin siya. So, okay lang siguro nagupitin ko na. Pinutol ko yung gloves na part. Tapos, pinatungan ko ng green na jacket. Tapos, gray na jogging pants. And yung wig ko nung Peter Parker na 2014, 2015. And konting makeup. Ayun. Peter B. Parker. And that guy on top, si Amazing Bagman. Gawa naman ito ni Sir Angelo Centeno, si Mang Jet Fox. Ito yung panahon na sineselebrate natin yung Venom na movie. Pero sa totoo lang, hindi ko masyadong favorite si Venom. Pero may version ni Spider-Man kung saan lumalabas ito sa video games at sa mga iba't ibang alternate versions na deeply connected sa Venom lore, which is itong Amazing Bagman, kung saan completely tinanggal na niya yung symbiote costume, tapos ayaw niyang ma-reveal sa Fantastic Four yung mukha niya, and kailangan niya lumabas sa public. So, nagmaakawas sa Fantastic Four na pahiram naman po ng uniform ninyo, tapos pahiram po ng pantakip ng mukha. So, nagsuot na lang siya ng paper bag and a spare Fantastic Four costume. And that became the Amazing Bagman. So, these are my costumes last year. And nandito na tayo sa 2019. So, medyo delayed ako ng a few months kasi 2019 pa lang ako nagkaroon ng Insomniac PS4 Spider-Man costume na version. So, itong si PS4 Spider-Man ko ay likha naman ni Enzo Zarate, aka Gadget Boy. So, this is actually a second-hand costume. Ginawa niya ito para sa sarili niya. Pero, na-feel niya na kailangan niya gumawa ng bagong version. So, pinost niya online at binili ko. And sakto, maganda naman yung fit. So, ito na. Ito na yung pinaka-latest ko sa ngayon. But, I have here my other latest 2019 costume. Matagal ko na din plano isuot ito. And I'll probably do a new video na nakalaan lang dito sa guy na ito. Here are snippets nung binubuo pa lang namin ito. Again with Kino and Monet. Pero this is the Spider-Man of Earth 67.
or the Spider-Man from the 1960s animated series na Spider-Man. Spider-Man! Spider-Man! Sikat na sikat sa mga internet memes, lalo na nung mid-2000s and early 2010s. Ngayon, hindi na masyado eh. Me and the boys na eh. So, yung villains na yung masikat ngayon kay Spider-Man. But still, ang tagal-tagal ko ng planong gawin ito. Itong simpleng version na ito ng Spider-Man na halos kinulang sa webs. And finally, ngayong 2019, on my 20th anniversary, nagawa ko na siya. And that's it na muna for my 20th anniversary retrospective of all of my Spider-Man costumes since 1999 and 1986 and beyond. I hope you like this video. Hit the like button if you do. And if you want to learn more about my videos, please hit the subscribe button and click the bell so you won't miss a thing. So gagawa po ako ng maraming videos pero medyo busy lang ngayon, so medyo matumal lang aking pagpo-post. Pero definitely gagawa ako ng sariling video for the 60s Spider-Man costume. Abangan natin yon. Kita-kits ulit. Hanggang sa muli!